Hi guys, good morning. Andito kami ulit ngayon sa wedding preparation. Dito guys sa Burili. Ayan yung aking mga kasama, mga coordinators. Ayan, si Claire, si Tigo, si Glenda, at saka si waiting kami guys. This wedding guys is Victor and Arian. Ayun. So yung ano guys, yung simbahan guys ay sa ano, St. John the Baptist. St. John the Baptist Parish sa Daet. Dito sa Daet. Tapos guys, yung preparation nga dito sa Burili. Ito guys, pakita ko sa inyo yung Burili. Ito guys, yung Burili. Ayan. Ayan na guys yung gown ni Madam. Hintay pa kami ng mga ibang suppliers. Tapos ang reception nito guys ay sa Lawrence, sa Basod. Ayan guys. Ayan guys yung mga kasama ko. Ayan guys sila. So waiting tayo guys sa mga tao. Ng mga suppliers. 3, 4. Hi guys, good morning, good morning, good morning. Ganap na natin. Start na ng work. Mating kami dito guys sa mga 2:30 a.m. Ayan. Morning po. Ayan na guys yung mga makeup artists. Dumating na sila. Ito na guys sila. Ayan. Ayan na guys sila. Makeup artist. Opo. Ayan na sila. Ayan na po sila. Ay, dalawa. Ito guys yung ano, ilalagay sa sasakyan, fresh flowers. Ayan. Tapos yung mga survival kit guys, ayan siya. Ito mamaya i-reveal natin ito guys. Ito yung gown ni ma'am. Mamaya ang revelation. Hi po, shout out sa nanonood dyan. Wag naiisa. Shout out po. Ito na guys yung mga details ni sir. Ayan yung details ni sir. Mamaya i-reveal natin. Ito din guys yung details ni ma'am. Reveal natin mamaya. Pagdating ng mga photographer and videographer. Live kitang gabis, tapos karoon yung magkakaroon. Ito, Ay, nung join mo. Sino ka nanonood sa akin? Isa. May isa nagchat-chat. Diba? May papanood sa akin. O yung ginagawa niya. Ha? Alin? Yung magla-live din siya. Ano ba yun? Ba't may regalo? Ayun kasi nagpipick up pa ng ano.
Ano ba? Ano pula-pula pa? Hindi pa ano, yung connection. Mahina pa. Mahina pa ang signal niya. Nasa, ano kami yung rest na Shane? Sino? Na Shane? Binigyan na natin pagkain, no? Yung Shane ba ito? Sila kaya yung kanina. Oo. Makuha na yung ate yung Mamaya, itry mo ulit. Restart mo ang phone mo. May problem. May problem daw wala ng Ay, Facebook. Ilit na tulos na Connection. Hindi, Flight ganun. mode na muna ito. Si starter, mahuli. Palitol tayo. Tapos para mag-refresh. Ganun mo lang. Ayun. Baka. Ganun naman daw. Kaya ano pa naman. Kasara si Ano? kasara si Salamin. Kasi kung mainit. Salamin pa pala. Dos yung ako. Sampo ba ito? Plastic blue, rose blue, or silver blue. Ano yung RS na? Sir, Ano yun? seat. Hindi yun. Impact. Yung bukong meron. Ano na ba ito? Hmm? Sabi ko sa'yo, hindi yun pa na. Respondes los play. Means reply. Respondes. Respondes Please reply. Ano sa Tagalog, sa English. Pero ang abbreviation niya pinag-indihan na Respondes dos play. Sumunod ka rin sa akin ka RSVP lang sila sir. Ano? Guys, ito yung kanilang souvenir on nila ma'am. Cute. Sino pa ano yun? Ha? Ito din.
Magdala mo lang yung makeup artist. Kadami-dami ng ano. Ang dami. Kung kita matapos kayo. First hour. Ano natin si Madam? Gusto ko. Hi guys, good morning. Baka may ma-open ako. Baka naghapot ako. Ano? Tuduwa pa lang pag ang makeup artist. Ano nagkapos sila ang may makeup? O baka man kanya-kanya ano? Baka may mga siya dito. Sa balasan dito. Guys, madilim pa dito sa ano ha. Madilim pa. It's already 3:10. Wow. 3 o'clock in the morning, guys. So, nandito tayo guys sa Burili. Ito yung sinasabi ko guys na lugar for preparation sa mga kasal-kasal guys. So, nandito tayo sa Burili. So, it's 3:10 in the morning. Oh, grabe. So, papakita ko sa inyo guys. Ewan ko kung makikita nyo. Ay, hindi nyo pa pala makikita guys kasi medyo madilim pa dito. Pero usually guys, ganito lang siya oh. Ayan oh. Isang malaking bahay guys. Ayan. So it's 1, 2, 3. Tatlong palapag guys na bahay. Ayan. Pero maganda siya sa umaga guys. Tapos ito guys, dito sa corner na to mga bonsai. Ayan. Tapos yun yung corner nung for pictorial pa rin guys, yun doon oh. Kasi hindi nyo pa makikita. Mamaya na lang guys, itutour ko kayo, okay? Pasok muna tayo sa loob at alas 3 pa lang pala. Ay, baka ano tayo dito. Tapos pagpasok guys, ito na siya. Ayan, ayun guys yung kitchen. Ito guys yung lobby. Ayan, isang malaking lobby guys. Dito ba tayo guys? At baka makakita tayo ng something. Mabigyan sana ako sa luwas. Paghiling ko sa orasan. Ay, alas 3 pa lang pala. Alas 3 G's. Ang oras kung saan nagaganap ang mga kababalaghan. Tama po kami niluluto nito. Hindi ako na-excite sa ano, sa mga kakanan sa kasalan. Ano? Hindi na siya nakakaano. Pinakataon mo. Ang next na yung akala. Awit. Bibigit na siya. Kinakaroon ko sa bago. Yung paborito ko nga. Sayang pala yung ano. Sayang pala yung lechon kagabi, ilaw. Hindi mo kayo. Hindi mo kayo. Lulutuin na lang nila yun. Ipapaksiw na lang daw nila yun. Oo. Dinali-dali. Siguro dinali-dali nila yung pagluto. Oo, kaya hindi na luto sa loob. Grabe. Kasi palang, yung maghahati palang ginanon niya. Pag ginanon niya nung pinadaan niya ng kutsilyo. Yung sa likod daw, ginanon. Parang may ano daw. Hindi ko isipin mo ano, nagniluto nila, nag-effort silang bit-bitin, biyahe. Tapos pagpasok, pagbit-bit, ang bigat-bigat daw. Tapos natatagta rin na hilaw pala. Ano? Kaya ba mga effort? Kaya inayos ang ano. Ito magpatutugtog ko. Ano ako? Nakalive ako. Live bias. Sir, okay ka na, sir? Ready na po. Nakasat na, sir, lahat.
Ang galing naman. Very organized sir yung mga ano nyo. Set. Yung sa details mo lang, okay na sir. Opo. Si partner na po. Okay na sir, Yeah. tinuruan na namin. Okay na po. Naghihintay na lang po kami. Yung mga ibang abay niyo, sir. Yung iba po, pupunta pong 4 a.m. Sino pala sir ang makeup artist ng mga ano? Sila yung ano, Dalawa lang sila. Opo. O kaya man po nila. Ilan po ang ano? Kasi na-make up po yan sa bantayan, simpit ang tao po yan. Wow. Alam mo yun yung Josie. Opo, yung yan po ang personal ano ni Ma'am Josie Talgado. Si ano, Ilan yung hindi na? Hindi na po, ano, nang natalo po si Gold Egay. Okay pa naman si ano? Opo. Si Josie. Opo. Pero nasa andun pa po siya na kay Ma'am Josie. Kaya lang nagtatrabaho po siya sa provincial dito. Pero, Hello po, Sir Rick Villaruel. Kumusta po, Lodi? Ano mga oras na dyan sa inyo sa ano? Sa Europe? Umaga? Ay, gabi. Kasi 7 hours. 8 hours. Shout out po. Grabe, siyempre itong tao. Minutes ako. Labo-labo man ito. Wala kang makeup. Hindi may makeup na sila. Kaya nga. Sagot ka na hindi ko Yan. ang quality. Nakakaano kong malip ako mga naririnig. Ako ganito lang ako kay Kibo. May Kibo lang ako nagsasabi. Siya ang Ayun makeup yung artist. chismisan kayo. Kay Kibo ako nagsasabi. Siya ang- Hi guys, ito guys yung mga chismosa ko. Ayun. Marites. May ano ba niya? Marites. Marichu. Mahilig mag-chuchu. Sino pa? Marisol. Marilot. Mahilig mag-ulot. Marisol, mahilig mag-sulsol. Marisok. Mahilig mag-sukso. Sino pa? Yung mga pangalan pala pang babae. Sa lalaki kasi ano lang naman, tolits. Yung iba, yung hindi mahal niya. Tolits lang. Ano pa? Yun lang naman. Check, ano ka lang sa salita sa basya? Ano pangalan? Si Sir? Ganda na. Pwede mo pala tibang gawin yung ano, mag-makeup ka lang din. Mag-isa ka lang. 10 tao. Kaya mo yung isang Wala akong pahinga. Paabot ka nga lang. nakakulong sa parlor dito. Pero hindi ka, no? Hindi nakatodong makeup. Nira-iras mo lang. At may ano, yung iba ay ang mga madali. Ayun. Yung iba ata, wala. Yung iba ata, walang eyelashes. Ano? Meron po yan. Meron? Yung iba ata, karaba ang lipstick. Kami naman. Hello po, Kuya Rix. Shout out po. Thank you guys sa thumbs up. Ang ganda ng mga t-shirt niya. Waiting kami guys. Wedding for today. Ayan guys, punta ko sa inyo. Ito guys. Ayan guys yung wedding gown. Yun po ang ganap namin ngayon. Wedding. Alas 9 po ang kasal. Hinihintay pa namin yung ibang mga suppliers guys. Magdadatingan pa lang sila. Nauna ang AS Events. Kami guys yung magko-coordinate. Yan. So, dyan lang po kayo.
Dito lang ako. Ano oras nagka-kuryente kagabi? Yung brown out pa sa mag-edge. Siya eh. Sa pagka-lizard. Ano ba ano ba? Pwede ako masyad. Kahit init. Si Alvin na house nila, no? Ha? Ay, hindi. Si, ano pala si Coil? Ano yun ang eyebrow? Hi guys, bye-bye po muna. Later ulit. Thank you for watching. Shout out po dyan sa nanonood. Kay Sir Rick Villaruel. Thank you po sa pag-drop by. Live tayo guys while waiting. Mga kasama ko guys. Yan guys. Pa guys yung isa nag-ML. Tahimik. Mamaya ulit guys. Bye bye.